makigubag karon mo daw. Daw nakadaan mga nakigubag ka. Hinay kay lang amen Lord. Isa na to, 2,000 years old, gidawag na ni Lord. Then siya, it is finished. Umara ang gubat. Pwede ba na ito i-declare sa kalaugan sa ibang generation? Pinalipin mo makikuban. Kung ako ba magdalag, Husin magdalag, ang kinigera, ikaw, mukanta. Masabay mo i-play ka ron, masabay mo i-gumag ka ron, masabay mo i-push ka ron sa imong pamilya, sa imong eskwela, sa imong trabaho, masabay mo i-apo ka ron, masabay mo i-gumag ka ron sa imong ministry. Nauga na sa bagay, nauga na sa pagsakang. Inali at ang kaibigan. Inali ko makikuban. Inali ko makikuban. Inali ko makikuban. Mukanta mo awit. Inali ko makikuban. Musayaw. Musayaw awit ko makain ko simba. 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 Makikuba, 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 okay na ba? Ang trabaho mo ng service, huwag ka niya itong kata. Ako, ginakata yung revelation sa kanta. Isa nag-order ka mo pagka-request ka nila. Alam mo, ang pinaka-kustan na weapon ng kalibutanan, pinag mo pag-dive. Isa yung ito karoon na, while nag-dive ka, nai-set free dito sa inyo. Nai-set free dito sa silingan. Dito ka. Hallelujah. Kabalo ba mga pwede kayo mga tawa sa church? Seryoso kayo mga smile sa mga tapat. Kabalo ba ka powerful kayo yung mga tawa? Pwede ba tayo mga tawa?
breakthrough. Breakthrough in every heart. Bungkaga ta ng walls sa among kasikas. Bring us deeper, Daddy. Bring us deeper, Lord. Bring us deeper, Father.